Panutsa at asukal mula sa katas ng tubo mga kakusina. Napakadali lang gawin at siguradong healthy at walang preservatives. Ang sarap papakin dahil sakto lang ang tamis at may natural sugar na tayo para sa kapi natin. May tanim kasi kami dito sa bakuran, sayang din kasi kaya ginawa ko na lang panutsa at asukal. Balatan lang natin itong tubo at itchap-chap natin ng ganito kaliit para hindi naman mahirapan ang food processor natin or ang blender natin. At blender pala ang ginamit ko dito konti lang ang ilagay natin para hindi mahirapan ang blender at mag overheat madali lang naman ito dahil na chop chop na natin ng maliliit at gawin lang natin ito sa lahat yan na lahat ang nagawa natin Pigaan lang natin ito para makuha natin ang katas ng tubo. Magandang alternative din ito kung nauubusan tayo ng asukal sa bahay. Minsan nauubusan talaga tayo ng asukal. Ayan, ang dami ring nakuha natin na katas ng tubo. At ilagay na natin ito sa kawali. Kung magluto mo ani, nindot jud gamiton kanang ng kahoy nga sugno. Dali ra mahurot kung gasol inyong gamiton. Nindot unta magbisaya, pero mas daghan man ang dili makasabot kung magbisaya ko oy. Tanggalin lang natin itong mga lumulutang at hintayin na lang natin na lumapot at makuha natin ang tamang konsistensi para sa ating panutsa. Gaya nito, pwede na po ito. Medyo na sobra sa caramelized pero hindi naman mapait. Sakto lang ang tamis. Palamigin lang natin ito para magset. Ayan, babasagin lang natin ito. May panutsa na tayo. Masarap ito pang himagas. At check na magugustuhan din ito ng inyong mga chikiting. Alam mo naman natin na mahilig sa matatamis ang mga chikiting. Ilagay lang natin sa food processor itong ating panutsa kung gusto natin gawing asukal. Ayan, may asukal na tayo. At pwede na natin ito ilagay pampatamis sa mga paborito nating kape. Kaya subukan nyo na rin gumawa nito. Huwag po kalimutan mag-follow and share. Maraming salamat hanggang sa susunod mga kakusina.